tayo. Itong may lang. Mahirapan po kami mag-operate papunta dyan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Ligo. Sama tayo. Uy, mali ang kantano dati. Eh, ba't may kapaglitan? Ang kaluban na nini, bisang mag-guide. Yan nini, boss. Bisang munta evacuation center. Nakakaya ako sa kanya. Kaya po bisa king evacuation center. Basta nito ang tayo. Magandang umaga po. Yan, sige sir. Sige. Hinahanap po natin lumigas sa bahay nyo. Meron naman po tayo evacuation center, ma'am. Libre po lahat. Pagkain, bahay nyo. Ano po yung hihingi nyo? Meron po doon. Ano po mga babae po ngayon? Ayaw nyo po talaga. Bakit po? Ano po tayo lang nyo, ma'am? Mga alaga po namin kasi. Mga alaga. Alaga. Ano pong alaga? Ano pong alaga? Alaga yung mga manok tsaka bibi. Kapag iniwanan mo, maraming mga lumi na lumilipat dito. Marami po makakumuha. Kasi nga mo pagkain na lang po. Ayun ang inahan namin. Baka mawala. Sige, ganito na lang po. Pagka kung ano po, isa na lang po may iwan. Tapos yung iba, doon na lang po yung evacuation. Kaya matitigas ang ulo. Kaya po siya yung nasa barangay po. Sige boss. Sige po. At least naka-video tayo. O tati na lang mag-reklamo. Nakakalakal na rin nga ano. Nakakalpagin na. Mas maganda kasi yung tayo, may mga pagkain araw-araw. Mga bata, kawawa. Kaya po, saan banda yan tayo? Diretso pa. Ganito yung tubig. O, sige, punta na. Anong kulay ng bahay nyo tayo? Sabi na kasi ako, taya daw. Taya. Sige, yung tindahan ko yun. Dito sa dulo. Luwar na itong matitindahan dito, sir? Aliwa po at mga pagkakita sapa. Dahil mga friendly ako.
Nababasa na boss, bada. Nakapaktang kayo dyan, dyan. Puta, baka may bubog. Pag ano ko. Papasok agad yung ihi ng daga. What? Pamilya doon, no? Doon. Unahin natin yung sabi niya yung tungkol dito. Sir! Saan yun? Doon pa? Diretso pa? Matyaga nung kari-kari, sir. Abang? Hindi tayo pa. Pwede na pa rin niya pa. Hindi ko pa. Dito kaya? Oh, mayroon palandahan dito. Meron din, sir. Uning... Mas malalim. Okay. Yung may mga bata. Tatay ka na. Sige, pakisabihin niyo sir, baka ito makabit. Iban, try mo na ba? Ako nang bala ba? Boss, gusto mong pagyagin eh. Bata, buha kitang kain. Ha? Ayaw niyo pa po umiga, sir. Sigurado po kayo. Yung pamilya niyo po, kayo ibang kasama tayo. Lumipad po sila. Sigurado po kayo tayo. Lahat naman po ng pangangailangan niyo to. Bibigay naman po. Pagkain, tulugan, kakausapin niyo naman po. Sige po. Ayaw talaga. Ayaw po. Tama na. Marami pa po kayong mga bata doon, di ba? Ayaw nyo, ihatid din po kayo tayo. Pupuntahan namin kayo tayo na. Pagkain namin po kayo.
naman po kayo pagka pauwi na po. Lupa na po yan. Dito naman po yung sa palagay ko doon. Kahit yung mga bata lang po, yung inan nyo, ilikas nyo, nakaano na po kayo sa baha, oh. Ayun yung po tay. Yung mga bata na lang. Ayun po Ayun po yung iiwasan natin tay. Ayun na nga po. Kaya po walang maga. Hindi po po kami. Mas mahirap po ang pag pag malaki po ito. Mahirapan po tayo. Mga pagkakas nila na hindi po mag-aamit. Maglalas po pagka. Makakot sila ng tayo. Kuya Mala, di tanong mo kung magpili ka. Ayun pare. Naka-nauna. Ayun po talaga tayo. Ito wala na po kami magagawa. Kasi po hanggat maaari, maaga, hindi na po natin hintay yung pagkakas malakas. Alam ko naman po niya, sir. Para sa akin. Sana yung mga bata. Anak po sana. Kasi nga magkasakit na. Ay, maganda. Mas maganda pa yung facility dito tay. Mga doktor tsaka nurse. Libre gamot. Libre pagkain. Libre gas. Sila Tricia, sila Tricia, pasama ko siya. Tapos itong mga bata, di ba magkaroon tayo isang bata. Hindi nyo po talaga iiwan. Pagbalik mo nito, kabalansya lang ito pagbalik mo. Kami po yun naninikurado sa inyo. Iayos namin ako kayo dito. Gasto. Kaya na, magano kayo kanina? Yan yung mga bata na lang po. Ayun na po. Babalikan po namin kayo, no, sir. Puntahan na namin si Tayan. Magayak na po kayo ng gamit tayo. Puntahan po kayo na gamit yung mga bata. Ayun nyo na po, para pagbalik tayo, alis na po tayo. Eh, ano ko na yung mga anak ko naman. Sige, sir. Malaki naman ako na kasama. Sige po. Mga damit na ano. Pag halimbawa uuwi, ihatid mo kayo. Opo, wala pong may problemahin. Papunta pabalik, wala pong problema. Bibigyan po ang allowance niya. Diyan Carlo! Mali rin na pare Mike. Bitan. Hoy, gilid-gilid. Ayan, pwede sana. Anda rin mo, big boy. Okay, gitan. Akit mo. Straight ahead. At nyo, baka bumaba ka na. Ito na lang, isugat din na po rin pa. Meron pa daw tao dyan, big boy. Tignan natin. San Fernando yun, paano ba yun? Wala rin dito yun. Kabalansya na yata yun yan. Tingnan mo na ngayon, tignan mo na akong DCR. Tika pa na, di ba? Nabinggo pa ako. Pamamayang gabi, 14 na naman yan. Ano ba yan? Yan na yung mga yan para.
Pinasok Kenneth. Mga kaya rin. Ay, otin, otin. Ang ilog na eh. Oh, ito yun, ilog to. Ilog na yan to, hindi malalim yan to. Tanay-tano. Sir! Tao po! Yun, may bahay pa dun. Water lily pa rin to. Istorbo kayo, Kuya, titigan mo yung dako. Diretso, kanan papagya. Yan, diretso. Kain na. Tala kayo sir. Taas mo na, Bistoy. At si Kiker. Lapit na. Kapit na. Tao po! Tao po kami. Negative, beta milabas. Sabat kayo eh. Yan, zoom mo na. Baka alin na sa Fernando rin eh, boss. Baka Bacolor na lang rin. Sa Nicolas. Bacolor eh. Ah, baka niyan? Tama. Tao, pare. Negative, wala yung kuryente. Patay na bibe. Patay na litron ko atay bibe. Wala, negative. Hawak ha. Yes. Kanan pare. Ay. Kanan pa, kanan pa. Kanan pa. Diretso. Gira! Kanan. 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 Mga bibi na tayo sa alon. Neutral na. Wala pa pa daw ito. Ay. Ayun doon, baka sumama eh. Nakausap natin kanina. Kuya. Kuya. Pare Mike, kini. Oh, yan. Nakatala nga boss, nakatala nga. Kaya nga, Mabo ka rin pare. gusto metod ko metod ka naman. Sige pa kayo yung tangkay na. Papasarado pare. Baling 7. Yan. Kasama ata ito dito eh. Tama na kayo. Tara na! Tara na! Kaya, panayan na kayo sa amin. Baba ko na 5 gold. Kaya sa ko lang kaya mo. Pantangkya pa dito. Kenta kaya. Atong dalang kaya rin. Malyari ang driver. Gangapulo. Pero sagad na yung kanta sir. Nung tayo nung kita nilang ba tayo? Nung 7 yata tayo nakasakay no? Tapos may pasyente tayo, dalawa. Malalaki. Sa ano sir? Sa balik na kuryente. Sama kami sa isa kami dun sa nakakuha ng pasyente. Awon, secretary. Kanan din ko mas malalim. Kenny kanan. Yan, sama na natin yung tara na natin yung bata dito na. Yan yung si tatay oh. Kahit naka-ready na! So, yating pa. Wala. Ako po kayo sa kanila. Basta ako muna. Sigurado po kayo. Pag dumating po yung panahon na nagbagyo-bagyo po ulit,
Mas mahirapan po kami mag-operate papunta dyan. Pasensya na po sir, dito ko yung ano na. Oo. Pasensya na po talaga. Okay lang po. Sige po. Naiintindihan ko naman po kayo. Opo. Ano po naman. Ano mo nakakarapat, magpilitan mo. Talaga kilubig, Brad. Lope, paano to mga tepa? Balong malang. Nasa laran na daw lahat yan nandyan. Wala na po natira kahit isa. Dalawang pamilya lang. Durutan tanya ba? Wala na ating guide. Durutan tanya mo. Bakit ka na? Malalam na again. Malalim dito, sir. Good morning. Utang ko mo nung okay nito ang DTR ko, itang tepa dala ako. Sakay na kayo mga pare. Oh, ito nga, ang tangyayang king guy, iba't yung siya. Sige, sakya ka pa. Yan po, Ali, yun mo tayo mga bandang 8:30, ating po kasi yan, hindi Ira, Popay dyan. Kaya ba ditang metong nanagi, kaya may yung shooting habak. Kaya may tepa dala. wala ka man. Ali, hindi kang meto, isang lalaki sa matas. Pagin ko tayo mga juweng, yan. Ano pare? Tangko. Batak! Okay, sige, thank you. Kanan. Kanan, kanan! Kanan pare! Ayun na, ayan. Sama-sama tayo. Ano kanya pa ha? Ati may lakot. Sila ito. Alam pa ako. Ay, putang ina mo. Aga na sasakyan ng Ken o, Ken. yan. Buhod na yan. Diretso. Kanan. Kanan. Sardine ito. Ano sir? 5-5. Ligo. Kung pabisang Kaiser. Kung pabisang evacuate. Sabi ko pumadala niya Gen, anak. Ha? Kaya ko mapubigla kan? Si Trey Fernando. Mga bata po ba dyan? Ako pong anak yan tayo. Pagyaring pag-iika pag-ikot ang kangaya, nung ating kayong kaya, panawas. Wala lang po kanya yung guy, Ken. Wala na tao kanya, sir. Wala na daw. Para. Guys, sir, kanay. Thank you, sir. Salamat. Yung ligo. Pag-ibigay pa yung namo nung junior karera ito. Mike, Mga kampat junior yan, karera guys, sa DTR ang mga accomplishment. Tara. Salamat, sir. Salamat. Ini kesantikan. Di patras nih, Bos. Kaya po talaga talento yan. Oo, papatuhan mo naman ako dyan kahit na ano lang. Duty ako ngayon.
Ang ganda talaga.